Tumanggap po ang lokal na gobyerno po ng Sampabian ng isang tseke mula po sa Department of Agriculture Regional Office 1 para sa implementasyon ng Enhanced Kadiwa Inclusive Food Supply Chain Program noong Mayo 4, kahapon po yan. Katuwang po ang natumanggap ang Farmers Association ng San Fabian at iba pang mga sektor ng agrikultura. Ayon sa ulat, kabilang sa Enhanced Kadiwa ang suportang pinansyal at teknikal sa mga samahan ng magsasaka sa nasabing bayan gaya ng logistics, transportasyon at mga pasilidad na gagamitin sa storage at bentahan ng mga produkto. Inasa na mapapabuti pa ng programa ang market access ng mga magsasaka at ang supply ng pagkain sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.